Hello po muli, welcome back po sa ating channel. Ngayon magluluto po ako ng pinangat na isda sa Sampalok. Meron po ako ditong moonfish. Sinearch ko po siya, ang tawag po sa Tagalog is bilong-bilong or hiwas. Meron po ako ditong sampalok. Ang ating salt. Gagamit po ako ng tamarind mix kasi hindi ko po alam kung gaano kaasim yung sampalok dahil galing po siya sa frozen. Meron po akong luya, paminta, ang ating sibuyas, kamatis, ang ating siling haba, at gagamit po ako ng 2 jalapeño dahil hindi po masyadong maanghang tong siling haba. Ang ating water na 2 cups at drizzle po natin ng cooking oil mamaya. Paki-check na lang po yung description box para po sa exact measurement. At maraming salamat po sa lahat naman nag-subscribe. Ngayon, nasa 100 subscribers na po kami. Okay, umpisa na po natin. Lalagay na po natin yung ating mga isda dito sa ating lalagyan. Yan. Tapos, susunod po natin ang ating sampalok. Ikalat natin para malagyan lahat. Ating salt, luya, ating black pepper, ating sibuyas. So, samasamahin na po natin lahat, tapos isang kuluan na lang. Ganyan po kami magluto ng pinangat. Ating kamatis, ang ating pong sili. Ito ilalagay ko sa pinakailalim para maluto yung jalapeño kasi medyo matagal maluto. Isa pa. Yan. Tapos lalagyan na po natin siya ng water, 2 cups. Ating tamarind mix. Tapos drizzle po natin siya ng cooking oil. Mga 1 tablespoon lang po. Okay? Ito na po siya. Pakukuluan na po natin. Bubuksan ko na po yung apoy. At hihintayin po natin siyang kumulo. Tatakpan ko na po. Okay, babalikan ko po kayo. Alright guys, kumukulo na po yung ating pinangat. Tignan po natin kung okay na po yung lasa niya at yung sampalok medyo anin natin ng konti. Kanina nga pala guys, nagdagdag po ako ng 1/2 cup ng water kasi parang nakukontihan ako dun sa nilagay kong tubig. Okay. Yan, luto na siya. Tignan natin kung okay na po yung lasa. Kung maasim na yung sampalok. Natin. Yeah, okay na. Sarap. Sarap po to. May kasamang patis at saka sili. Okay guys, patayin na po natin yung apoy. At ililipat ko na siya sa ating serving plate. Okay. O, ang ating pinangat na moonfish. Natin siya dito. Minsan masarap na isda. Sa puro karne. Maraming salamat po sa panonood guys. Sana po huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. At paki-check po yung ating
description box para sa exact measurement nito. At click nyo po yung notification bell para po sa aming susunod na mga video. Maraming salamat po. Ito po ang ating pinangat na fish.